mo kasi sila eh. Kailan nag-switch yung mga kakampi natin, doon ako nag-record dito. Ano ba? Pag hindi nag-record, posting mo na yung magagandang palo mo. Watanay! Nan mo. Watanay! Ganda ng overhead niya. Ayan, wala na yan. Hindi mo alam, nang papanoorin ko. Kasalanan to ni Ralph. David, kahawig ni Midway. Uy! Nakita yung reaction ni Don. Kaya nga, dito nga tayo naman, transfer naman dito.